Hello, hangaws! Ngayon pupunta na naman ako sa kamutihan dahil wala kaming pagkain. Charot! Kukuha kami ng kamote. Tingnan nyo ang aming bukid. Next. Tingnan nyo. It's 4 PM naman siguro. Hato yan sila. Nangunguha ng kamote. Hasan si Robert? Where? Malaki? Kamote? Wow! Wow! Na. Ayog samadi. Alaki-lak. Ano may samad yung isa lang. Dalawa man yan. Dua ito. Naglingkit isda. Na? Wow, napakalaki na kamo. Tatlo, hoy. Tatlo man, good. Pa, na, tatlong kamuti pa. Pero, Hinapa, oh. Dami man dyan, hoy. Papa, oh. Ping! Ayaw lang kata lang kay magguba. O, di na matubo. Di na matubo. Pag hinay, dahan-dahanin mo. Lagi makasamid man. Masamad man yan. Hinay, dahan-dahan. Nga nabali. Mataas yan. Ito pa, oh. Hehehe. La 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 la. Thank you, Lord, for the blessings. Dandahanin mo, malaki yan ba? Man pa. Wow, puti lagi. Wala, samad man to pa. Puti man itong sayo pa. Puti na kamote. Nan, sobrang laki ba? Kakambal yan ba? Yay! Salamat. Yung isa lang? Tama na to? Wow, tingnan nyo ang aming kamote. Mga nakuha ko. The last time na nagkuha ako kina Budweiser, wala akong nakuha. Ganito lang kaliit. Pero ngayon, isang kinumo na ba? Yay! Daghanag kuha. So, mga lang tagkamote, guys. Hello, people over there. After ani TikTok. Ha ha ha. Kamote, kamote, kamote. Fresh from the farm. Charot. Mga na lang tag kamote ani. Nang tawa. Nangalkalmig kamote. Ngayon. Mga onami guys sa aming kamote. Then kanira daw gagmay ako kay gagmay man akong kuha. Then ila daw tong dagko. Tingnan mo how unfair life is. Char. So ito lang dalawa maliit. To yung malaki tingnan nyo. Ito lang makalaki. Yung malaki yung nagkuha daw. So sad life. Charot. So, kain-kain muna kami guys. Hindi na ako mag-video, you know. Sure. Kay, you know, ayun na. Happy eating. Bye.